Hello mga mommy, good morning, good morning. It's very good morning. So for today's video mga mommy ay gagawa ako ng beef steak. Ayan mga momshi ang ating beef steak. Ayan. So 3 minutes lang siya mga moms. Ayan, after 3 minutes, let's turn over and then let's see if maganda siya. Kung medium rare, kung ano ang ating gusto mga mami. At ito na ang aking barbecue. And then steak, then gagawa ako ng sauce ng kamatis ako. Ayan mga ating pipirit, ating steak. Ayan mga guys. So bali 5 lahat siya. Kasama na yung ating ayan mga mami. Ayan. So, ayan na mga mami ang ating steak. Hindi ko lang alam kung malambot mga moms. Ayan, for today's video ay itong ating steak dahil darating ang ating leon, ang tigre ng norte. Darating ang tigre ng norte for today. Kaya, ayan mga moms. Ayan ang ating berry. Half medium well mga guys. Half medium well. At ayan mga guys, ilaw pa nga ang ating karne mga bang. Mamaya ko ito lulutuin ng bongga bells. So, let's taste na mga guys. Malambot na. Oh, that's all mga guys. At mamaya na ulit tayo magluluto.